Sa isang liblib na baryo, may isang lalaki na ang pangalan ay Marco. Mahirap lang ang kanilang pamilya at halos wala na silang makain. Isang gabi, habang naglalakad siya sa masukal na kagubatan, napansin niyang parang may kumikislap na ilaw sa ilalim ng isang punong balete. Lumapit siya at doon niya nakita ang isang maliit na nilalang, isang duwende. May suot itong lumang sombrero at nakatingin sa kanya na tila matalim. "Alam ko ang iyong problema, Marco," wika ng duwende na parang nagbubulong. "Kung gusto mong umasenso at hindi na maghirap, tutulungan kita. Ngunit, may kapalit." Dahil desperado, hindi na nagdalawang isip si Marco. "Kahit ano, basta matulungan mo kami ng pamilya ko." Ngumisi ang duwende at itinaas ang kamay. Biglang napuno ng ginto at pera ang harapan ni Marco. Hindi siya makapaniwala, ngunit bago siya makaalis, nagsalita ulit ang duwende. "Ang kapalit, ang panganay mong anak, sa ika-7 gabi mula ngayon." Nang marinig iyon, nanlumo si Marco. Pero dala ng kasakiman at pag-asa, kinuha niya pa rin ang kayamanan. Pag-uwi, nagulat ang pamilya niya sa mga dala niyang ginto. Nagdiwang sila, kumain ng kumain, at nakalimutan nila ang mga hirap sa buhay. Pero habang papalapit ang ika-7 gabi, hindi mapakali si Marco. Lagi niyang naririnig ang mahinang halakhak ng duwende sa kanyang tenga. Dumating ang ika-7 gabi. Habang mahimbing na natutulog ang anak niyang si Lyra, biglang bumukas ang pintuan nang walang kumakaluskos. Lumitaw ang duwende, mas malaki na ngayon at mas nakakatakot ang anyo. Ang balat nito ay parang nabubulok, at ang mga matay pula na nagliliwanag. "Panahon na, Marco. Ang kapalit ay kukunin ko." Nagmamakaawa si Marco, lumuhad at humingi ng tawad. Pero huli na ang lahat. Kinuha ng duwende si Lyra, at bago ito tuluyang naglaho sa dilim, mamulong. Walang hiling na libre, lalo na sa mga kagaya ko. Simula noon, wala nang nakakita kay Lyra. At si Marco, bagamat mayaman, ay nabuhay sa habang buhay na bangungot. Naririnig ang tawa ng duwende gabi-gabi, paalala ng kasalanang hindi na niya mababawi.